Hi mga Bax! And welcome to my vlog! And if you are new here, please don't forget to subscribe for more upcoming videos! For today's video, gagawa tayo ng aking first build na personal computer. I'm so excited kasi di ko to alam. Di ko alam tong mga tawag na to. Laptop person ako. Hindi ako mahilig sa mga PC or mga... Ito ang first build ko. Meron tayong case dito. Tapos, di ko na to alam. Meron tayong bisita at tatawagin ko na siya ngayon. Come here, Jazz! Welcome sa vlog ko and welcome to my YouTube channel. Simulan na natin ang pag-build. Okay, Jazz? I-unbox muna natin. Unbox mo? Hindi isa-isa yung ito, tatawagin mo pa. Oh, sige. So, unahin natin yung case. Unahin natin. Okay, buksan natin tong case. Ang aking first personal computer na, ano ba to? Power Supply Standard ATX. Hindi ko alam tawag dyan. Basta. So, itong design niya, makita niyo sa on this side. Ayan o, makikita niyo yan. Oh, bonggang. Ganda, diba? Ganda ng presyo eh. Buksan natin. At gusto ko nang i-build to. Mga computer nila. Saan ako yan? Ano, sir? Mag-comment. Ayan na! Oh my God! So excited! Uy! Ilan yung box? Hindi ba ba ano? What? Ito nga ako eh. Buhatin namin. Shit, ito may glass. Oh my God. Ay, shit! Ay, kalak mo sira agad. Oh my God, Max! Umiiyak ako. Mamayang case pa lang yan ha. Paano kaya pag inayos ni Jazz? Ito mukhang bahay. Uy, pag gano'n. Ay, actually hindi. Pag ganito pala siya. Pag ganun pala yung piece niya. Pag ganyan. Galing na baka. Kaya kasi patuliktad to. Ayan, ganyan. Galing probinsya ba yan? Oh my God, ang ganda ba? Tabi mo na yan. Hindi na kailangan. So, mamaya na to. Wait, lagyan na lang sa gilid. Okay, tayo lang. Sige, ganyan. Okay, so next na buksan natin. This is my motherboard and fatherboard. Charot. So, kailangan ng direct front. Kaya may fan para ma-cool yung processor. So, bali ito yung fan para ma-regulate niya. Yung gumagawa ng ano. Nag-charge ka mo siya 300. Gumagawa rin ng sasakyan kung ano-ano ginagawa niyo sa buhay. Actually, you can do $20 per hour. Tinagalan ito. Kakabit na natin ngayon yung Ano? RAM.
Kakabit natin yung plastic dito. Hindi ko kasi alam tawag. Ito yung RAM daw, sabi. Harmonica. So, ilang RAM yan? RAM. Ilang RAM to? Masaya mo. Ilang RAM? Hindi ko makita yung RAM dito. Dalawang 16 gig. Dalawang 16 gig na RAM. So, in total ako. The total is 32! Yes! And then, dapat, pag ilalagay mo din to, dapat sa alternate. Ito yung lalagyan mo ng RAM and then ilalagay mo Ito, sa... apat pala eh. Bili pa tayong dalawa. Tanggalin natin itong plastic. Ayan. Yes. Mas kailangan mo lang. natin. Okay na. Uy! Hindi ako ano ah. Saan ko na lang? Oh my God! Final.
Thank you so much, Jazz! Contact, ano lang po kayo, tawag lang po kayo or add him sa Instagram, Just for Cha! And thank you sa camera girl ko, Charissa! Thank you and see you sa next na vlog ko. Bye!